Nakikita nyo ba, nakikita ko? May tao. Yan yung... Oh my gosh! Bricks Cacho ng Anda. So ayun no, magandang araw sa inyong lahat. So ito na naman ako, Bricks ng Anda. So ang gagawin natin ngayong araw, pupunta tayo ng Barangay Batcharaw. So ang gagawin natin, magja-jogging tayo at sisilipin na din natin yung sitwasyon ng Barangay Batcharaw ngayong may quarantine. So tara, samahan nyo na naman ako. Oh my God! Wow! A few moments later. So syempre bago tayo umalis, kailangan nating magsuot ng mask kasi nakataas pa rin yung MGCQ sa ating lugar, sa aming bayan ng Anda. So syempre kailangan nakamask din tayo kasi para maging ehemplo din tayo sa mga taga-Batchara. Magsusot tayo ng mask. Ewan ko lang kung makakatagal tayo sa jogging kasi nakamask tayo. Yan, tara! A few inches later. Habang naglalakad tayo papuntang Batcharaw, may nakita akong breakfast. Yan nyo. So ito, kinakain namin to ng mga bata kami. Ewan ko kung alam pa ng mga kabataan ngayon na nakakain pa to. Kasi nung bata kami, nauubos to lagi. Kapag nakikita namin to, kinukuha agad. Ngayon, so yun, marami ng ganito, nakikita ko. Kaya siguro hindi na alam ng mga kabataan ngayon. So ito siya, kinakain namin to. Ayan. Pero ako, sa totoo lang, mula nung pagkabata hindi ko na alam yung tawag dito. So comment nyo down below kung ano yung tawag dito. So yan. Pwede natin kainin to. Sarap. O diba ang tamis? Kaya, naku naman habang naglalakad tayo, may nakita tayong dumi. Oh no! Ay, kanino kayang milk dito? Nagsatapon kayo ng... So yun isa yun sa kinaiinisan ko. Kasi, imbis na alagaan natin yung kalagasan, tayo pa yung sumisira dito. Diba? Ay, kaya kayo, matuto kayo magtapon ng basura sa tamang tapunan. Ayan, para maalagaan natin yung kalikasan natin. So yan guys, malapit na tayo sa katotohanan. Kita na natin yung simentong daan. Ayan, dito na tayo sa simentong daan. So yun pala may trivia tayo. Dito, di ba sementado, nakita nyo? Sementadong daan. Tapos doon, banda doon, hindi. Kasi, iwan ko kung totoo pero kwento-kwento dito. Sabi daw ng kapitan ng Batcharaw, hindi na naman namin yung part sabi niya. Hindi na yung Barangay Batcharaw. Tapos, kaya hindi na nila pinunduhan yon kasi sakop na daw ng barangay namin. Kaya yun, putol yung kalsada dyan. Pero hindi ako sigurado kung totoo. Kaya bala na. So ayan, may padaang motorcycle. Tignan natin kung nakamask. So ayan, so far nakamask naman. Nga pala, yung dumaan na nakamotor, siya yung kapitan ng barangay na to, si Captain Maxi. Kapitan pala yan. A few moments later. So habang naglalakad tayo, may nakita akong pwede makain. Ang tawag dito kalakalabasa. Nakain namin yan ng bata kami. Tingnan nyo muna itsura para makita nyo. Yan, itsura. So
pag binuksan mo yan, parang may kamay na humahawak sa prutas. So naharang niya. Galing, di ba? Diyan lang kayo makakita ng prutas na ganito. May mga kamay siya o galamay, pinoprotektahan yung bunga. Ayan. Hanap tayo ng hinog. So dito, ang daming madaming kalakalabasa. Nung bata kami, nauubos to lagi. Ang ganda ng siguro hindi na alam ng mga kabataan ngayon na pwede itong kainin. Bubukas lang natin. Ang dalang kalabasa. Tignan natin. Ayan, oh. Kain tayo ulit. Grabe, sarap talaga. Malinamnam. Ayan. Yung buto nakakain yan. Kinakain namin. Ayan, kain tayo. Grabe, ang sarap. Tamis. Galo yung tamis saka yung asim. Kung makainin yung banat, yung kulay ano lang, yung buto tsaka yung laman niya. So yan, may tricycle na naman. Tingnan natin kung nakamas sila at saka kung sakto lang yung sakay nila. So far so good naman. Nakamas yung mga tao dito. Saka yung mga sakay ng mga tricycle talagang tig-iisa lang. So nasusunod yung mga ordinansa ng ating lokal na bayan. A few inches later. Maraming aso. A few inches later. Tingnan natin kung nakamas daw. So far so good pa din. Yung tricycle isa lang yung sakay niya, tapos nakasuot silang pareho ng mask. Ayan. Sumusunod pa rin yung mga taga-Pacharo dito. So yun, pansin nyo, naglalakad na lang ako. Dami kasing aso yun. Makakabulin tayo. A few inches later. Ayan, malapit na tayo sa sentro ng barangay. Malapit na tayo sa barangay hall. Tingnan natin. Ayan. So yun, lumagpas na tayo sa checkpoint. A few inches later. So pansin nyo, kulay green na yung mga palay. Ay, yung mga palay. Siyempre kulay green yung mga palay. So kulay green na yung bukid. Kasi nakapagtanim na sila dito sa barangay Pacharo. Isa sila sa pinakamaagang nagtanim. Pero yung ginamit nila ditong technique, yung sabog tanim. Yung itatapon-tapon lang nila yung binhi. Kasi ganun na. Ang nun, ang maganda doon, wala kang babayarang labor. Pero ang masama doon, ang negative effect nun, mawawalan ng trabaho yung mga magsasaka. Oh no! Uy, may mga mulberry. Ganyan dami oh. Wow! Oh, ang dami, hinog na sila. Kapag kulay red, maasim pa yan. Dapat kulay violet para tamis. Sa mga hindi nakakaalam nga pala sa mulberry, so, mayaman yan sa antioxidants, tapos vitamin C. Wow! Na din yan. Rare type na rin yan ng rare na rin yan na prutas. So malamang hindi pa kayo nakakain ng ganyan. Siyempre, kasi dito lang marami yan sa Anda. So maswerte tayo kasi nakakain pa tayo ng ganyan. Yung ibang mga bata ngayon hindi na nila pinapansin yan. Pero sa totoo mayaman sa sustansya yan. I am the one, the way. Wow!
battery ng Batsaraw. So hanggang dito na lang tayo. Babalik na tayo ng bahay kasi inaaway na yung aso natin. Kasi dayo kami, kaya kailangan namin umuwi agad kasi inaaway sila. Hey! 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 Yeah! Hey! Wala, muna tayo. So ayan, abort mission tayo kasi inaaway na yung aso natin. Dapat iniwan natin yung mga aso natin kanina eh. Ay, okay lang yan. Like tayo next time dito. Ako po, tingnan nyo. Busog na busog yung mga kambing sa palay natin. Busog na busog yung mga kambing oh. Sarap na sarap sila sa mga palay. So, tara, jogging na tayo kasi lalabas na yung araw na mainit. Uy! Stop! Yan, kakilala natin yan. Nag-aaral din sa Upang. So yan, bisa na natin. Hindi na makahinga. Nakapas tayo. Ay. Hilang. Hinga lang tayo. Pagod eh. Kasi to, marami tumataba ng quarantine. Kasi kain tulog lang. Kain tulog lang. Ang tawag namin dyan, inlog. Inlog ang tawag namin dito sa bayan ng Anda. Kapag yung isang tao ang ginagawa lang kain tapos tulog, tawag dyan inlog. Yan yun, tingnan nyo naman yung view, ang ganda oh. Diba, panalo ka dyan kasi walang masyadong bahay, tapos ano, mahangin, punong-puno ng puno. Yan, kita nyo, punong-puno ng puno. Tapos wala rin masyadong crowded na tao. So maganda tumira dito kung isa ka sa mga taong gustong gusto ng mga relaxing place, yung pwede kang magmuni-muni kasi walang ingay ng sasakyan, walang ingay ng mall. Gusto mo lang ganito, mahangin, tapos maraming native fruits. So mula dito sa Barangay Batsaraw, makikita nyo na yung yan yung ano, Labrador at Aswal, yung mga buntok dyan, So, tara, jogging na tayo para mabilis na tayo makauwi kasi ramdam ko na rin yung gutom. Tara, jogging na tayo. 5 minutes later. Ito na naman tayo sa Bakong Daan. Ayan. Patapos na tayo sa ano, tuwid na daan. Pupunta naman na tayo ngayon sa Bakong Daan. Ito na naman tayo sa Bakong Daan. So pansin nyo, may mga tubig kasi ano, kakaunan lang kagabi. Ano po lang ng tubig. A few moments later. Nakikita nyo ba, nakikita ko? May tao.
Josh. So, andito na tayo sa bahay. Yan. So, thank you sa panonood. Bricks ng Anda. Kung bago ka pa sa channel ko, mag-subscribe ka na para maging updated ka sa mga bagong videos ko. So, thank you sa panonood. Bye! So, yun no. Magandang araw sa inyo, Andanians. So, pasensya na kasi hindi ako nakapag-shoutouts nung nakalipas na vlog ko. Pero, ito na. Shoutout. Nabubulol tuloy ako eh. Shoutouts ko kayo ngayon. So, shoutout kay Andanian Celine Sanchez. So, shoutout sa iyo. Shoutout kay Arcely Ferrer. Shoutout din sa iyo. Ayan. Kay Rona Joy 14 Gakusan. Ka-Andanians natin yan. So, shoutout din sa iyo, Ludes. Tsaka kay Mark Gaming. Ayan. Visit nyo rin yung channel niya. Mga gaming siguro tong channel niya, no? Siyempre, Mark Gaming nga eh. Yun. So, visit nyo rin. Shoutout sa'yo, Mark Gaming. Tsaka, shoutout din sa'yo, Imuya Gaming. So, ito, barkada ko to. Nagbablog siya. Tsaka, montage sa mga ML. Yan. Visit nyo yung channel niya. Siyempre, shoutout din sa'yo, J. Luis ng Santa Barbara. Yay! Hirap lang mag-screen. Para bang first time ko gumawa ng ganito. Yan, okay na. Let's go, Andanians!